Hi guys, it's current video. It would be a different one. It's because we will try this Glam hair removal cold wax kit. So, it would be the first time na gagamit ako nito. And, ba't ba ako gagamit? Simple lang. Oh, nakakahiyaman. But yes, medyo mahaba-haba na ang aking wax kilikili. At saka, sinadya ko to kasi nga, parang I said to myself na papahingahin ko muna yung kilikili ko sa pag-shave ko. Yes, I'm shaving kasi that's the fastest way I know. Hindi maputi ang kilikili ko, I know. But, so, ito-try na. Gago na nga. So, ito-try natin ito. Yung kulay pink shampoo. There is something like this which is kulay green and binasa ko mukhang wala namang pinagkaiba. Yung ito lang. Yung enriched with, ito yung pinagkaiba nila. So, this one is enriched with milk and shea butter extract. And by the way nga pala, so nabili ko to from Watsons. And this one cost 109 pesos only. So, let's do it. So, ito yung package. So, sabi dito, ito is handa naman na ng 50 grams cold wax, glass spatula, and waxing paper. So, we have here, okay? So, ito siya. Ang cute-cute niya. Diba parang mga facial foam cleanser, Churvaloo. Yan. Ayan siya. And next, we have ito. So, this one is waxing paper. And then we have here a little spatula. Ah, okay. Dual-ended siya. One is medyo maliit. Then, the other end is wider. Mas malaki. Okay, so instruction. Basahin muna natin instruction. Medyo malaki siya. So, I guess we have to cut this one. So, try natin. Try ang kamay lang. Ay, hindi mahirap siya dahil. So, kasi hindi pa ako nagpa-search sa YouTube. Talagang ginamit ko lang siya kasi I badly need one and para maiba naman yun. Let's try to open this one. Ano yung amoy niya? Pwede ba ilagay sa... Okay, ilalagay ko siya sa konti sa kamay ko. Wala siya amoy. Okay, so let's try using this one. Okay, yung baba na lang. Portion. Hirap pa. Hindi siya takpan. Hindi ko na siya nilagay sa ref. Kailangan ba nilagay sa ref? So, takpan natin. Ganyan. Yan. So, ganun i-rubber siya konti. 1, 9, 10. So, dapat ba 10 seconds? So, definitely more than 10 seconds na siya. So, we will try. Ay, hindi siya, ano ba? May mahihila pa ako. It's a bit basa pa siya. Tapos dapat agad sa wait, wala eh. So, try natin. So, 1, 2 i-stretch na yung kilikili na naka-stretch na kasilaan. Okay. Oh my God. Pero parang wala pag nakadikit. Mayroong 1, 2, 3, 4, 5. Just ano po nga. Okay, let's do it again. I'm probably doing this one very wrong. Nakakangalay. Okay, so ganito na lang. Manonood muna ako ng mga YouTube videos with this one kasi parang it's definitely not working based on the instruction outside the box. So, yeah. Nakatapos ko lang panood ng ibang video and ibang video na nag-work sa kanila while sa mga comment section may ibang tao rin na bumili pero hindi nag-work sa kanila like yung parang ayan natanggal na siya, my God. Ewan ko, bakit ba? Sobrang kapal ba? May nakukuha naman pero like 2 to 3 pieces lang. Tapos may nagsabi ding try daw ng papel so try natin baka mag-work yung papel. Ayan. There you have it. So, sa tingin ko, nagsayang nga ako ng 109 pesos with this Glam hair removal cold wax kit. I don't know. Hindi talaga siya. It's really not working for me. So, siguro hindi rin talaga. Hindi naman. Kasi I did follow the instruction.
baka hindi lang talaga para sa akin or hindi ako. So, I have no choice. Bukas, may activity ako bukas. And, nakakaya naman makita yung kilikili ko kahit na hindi naman talaga exposed. Pero yun ang feeling mo. So, I'll just shave it. So, tama na akong video. See you in the next one. Bye!